Yung lakad modelo naman. Sir, wala. Saan ka ngayon? Ang ganda mo sa camera. Ulitin natin. Jenny Rose, anong lugar ito? San Fabian. San Fabian? Hindi, itong barangay na to. San Fabian nga, pero Inmalod. Inmalod, Sor? Inmalod. Hindi mo rin alam? Ako alam ko. Sige, mag-hi muna tayo. Magpakilala naman kayo. My name is Gerald from Gulao. Okay. Ayan. Ikaw naman, magpakilala ka. Okay. Sige, Jenny Rose, saan mo gustong pumunta? Parang gusto kong umikot doon sa bandaron. Saan? Sama kayo? Wait lang, sandali lang. Pinakataas. Ano yung sa harap? Sandali lang. Sa taas ng bundok po. Ibig sabihin, itong kabundukan ba yan? Yeah. Anong pangalan mo? Daniel. Pwede bang pasyal niyo ako sa mataas na yung banda? Parang gusto kong puntahan eh. Tara. Saan banda? Magturo talaga kayo. Kahit na kirik yung araw guys, napawisan ako. Pero iikot pa rin tayo dito. Generous at saka Daniel, samahan niyo ako dito. Baka mamaya mawala ako dito eh. Ano to? Pakyat? Bakit po? Ha? Kabundok, sir. Ito ay Inmalod, Sor. Dito sa San Fabian. At ngayon guys, ito yung mga paborito kong pinupuntahan, mga nature. Ayan. So akit muna tayo dito. Ano mong mayroon dito sa taas? Mga bahay? Bahay lang? Sige. May ano daw, may manggali. Gusto ko ng mangga. Bakit? Anong gagawin mo sa mangga? Kainin? Ngayon ang gagawin mo, habang akit tayo, okay, mahangin ano? Kahit ganitong may guys, dito sa kabundukan, mapipil mo talaga yung hangin. May mga bahay pala dito. Ano yung bahay nyo, Jenny Rose? Hindi po. Marami pa po bahay namin. Ano ito bahay? Bahay. Hindi po, sir. Ano mayroon pa sa... Mayroon Nakikita pa niyo yung mga ng bahay po. basta? Opo. Sabi niyo Taga po, saan ka, Daniel? Sa Pangasinan. Pangasinan ka rin? Oo. Taga Pangasinan din ako. Ayan, ito guys, nandito po tayo sa Inmalod Sur, sa San Fabian. At ngayon po guys, dito po ako napunta kasi nga po, may kinasal po dito at kinuha kong ninong. Kaya hindi ko in-expect na mga kabundukan pala ang tirahan nila dito. Ilipit mo nga dito guys. Baka pwedeng pumisto muna tayo dito, init. Ayan, ikot muna tayo dyan. Ay, presko. Ayan, alam na. Okay. Wala bang post dito? Di ba kapag kabundukan, Sir, may pulse dito? may post? Doon, sir. Kasi ang mga travel ko karamihan mga post. Hindi lang mga kabundukan. May mga lang dito eh. Para mag-sexy ka pa. Ito, may... Loob na. Ay, nakamuti kahit po. Pwedeng... Sa amin, sir, sa amin. Ay, wala pang maliliit pa. May pa. Ayan. Ay, nakakapagod dito sa inyo. Sir, Mamaya uwi na rin kayo, Generous. Okay, yan guys. Papasin nyo, puro kabundukan po yan, no? Di ba? Parang gusto kong tumira dito. Ha? gusto ka ang Tahimik. Tahimik. Ha? Kaya lang, di ba boring dito? Wala bang mga pan dito? Mapapapasyalan, siyempre kabundukan po yan. Nature na nature po ang dating. Ayan po. bilay na kalikasan. Dito yung bangin dyan? Oh, unlike dito. At least, hindi kasi dito. Hindi Dang mo. kalikasan. Doon talaga kasi may mga doon, mga destination na pwede mong puntahan. Dito kasi mga kabundukan, wala nang iba. Okay guys. Ayan guys, may gusto nyo pa-shoutout mga klase nyo, mga friends nyo dito, o kaya doon sa friends nyo. Ito na nyo. Shout out sa mga classmate ko. Kapit kami na ng Generous. Ayan. Shoutout pala sa aking teacher na masungit. Uy, huwag mo sabihin masungit, mamaya babagsak na yan. Ayan. So, hapon na ba? Maga pa di ba? Mamaya pa ko. Alas 2 pa lang, sir. Ikot muna tayo dito. Sir, doon sa taas, sir. Anong mayroon ba dyan? Wala na? Sir, meron pa? Meron pa din, sir. May magandang tubig dyan. Ikot muna tayo dito. Saan pupunta? Dito. Ayan, sumabay ka Generous at saka doon eh. Para mag-viral yung pan natin. So pwedeng magtalin mga gulay-gulay dito, ano? Hindi po. Opo naman ko, hindi mo tayo. Hindi mo tayo rito eh. May mangga dito, baka may bunga. Wala po. Ha? Wala.
Anong mayroon doon sa taas? Ha? Anong mayroon doon sa taas? Bahay. May bahay dyan? May bahay? Tingnan natin, kita tayo. Ito ba mama? May tao. Samay. Samay sa amin. Kita tayo dyan. Punta po tayo ng linggayin. Mayroon ba mga nakatira dito? Sir. Narinig mo dyan ang huwag kang ganyan. Ang hirap i-edit. Mga guys, so. Okay, patas ng patas ang ating inakyat. Ayan. Pataas. Mga kabanog! Makapabanog ka na kung ano Jenny Rose. Anong wasak niyo, sir? Okay, wala na bang... Naku, parang ayaw ko tumira dito. Sir, dama. Manu. Sige, tuloy-tuloy. Hanggang dulo. Akit pa tayo ng konti. Sige pa. Mananiwasin mo. Ha? Nagangarad. Sumabi ka kanya. Pa tayo. Naku, pagdating ko doon sa baba, magugutom na naman ako. Kakain pa ako uli mamaya, ha? Ano? Kasi yung binigay ko, 2K. Diba? Para mabawi ko. Joke. Ani, sir, ani? Akit pa tayo. Ang dabalay Bilisan nyo. ko, sir. Bilisan mo! Ang dabalay ni. Aray. Ay, may bahay pa pala dito. Ah, mag-isang bahay? Tara, baba tayo. Ay, marami pang mga bahay dito. Sir, di dara. Sir, dara. Okay. Stop mo, bye. Sir, baba nga. O yan guys, ito nga inilibot ko kayo dito sa anong lugar ito? Sampabiyag. Hindi yung dito. Ilampod. Hindi. Ano? Ano lugar to? Oy, anong lugar to? Umalog. Inmalog, sir. Umalog. Inmalog. Inmalog Sur. Inmalog. Halika na. Tara. May jowa ka na? Of course mayroon. Huwag mong sabihin wala. Mayroon. Kita kita sa suram. Diyan. Ano na, Jo? Dineros? Baba tayo? Ha? Maganda ka nga eh. Oh, ano sa palagay niyo? Ay, dito. Sige, baba na tayo. May itim. Makisira yung itim ka na. Generous. Ariko. Hawak kayo. Ang mayroon kasi dito pagbaba natin, medyo yung daan. Magawa ka na lang. Uy, huwag kang magtong. Ito talaga siya para rito. Alo, sir. Pati ka manita. Pati mo. So guys, what's up to your vlog? Ano kayo? Ha? Helmer Tabunda. Ipagtanong mo sa mga to. Hindi kasi yung vlog ko kasi wala akong... Magaling ka bang mag-video? Mag-edit? Maghanap kasi ako ng videographer ko eh. Oh, yun ang pasok na, sir. Ako, sir, magaling. Ay, ito i-upload ko to pero hindi na sa ganang ma-edit kasi nga wala akong editor eh. Mahirap. Umakita. Hindi naman sa mahirap kaso. Sir, dito makita siya. Hoy, ano ginawa dyan? Naku, nagtanim kayo ng luya. Sir, oo. Laki yun. Magtabi-tabi ka dyan. Sige na, malaking bahay ito. Simple na ito eh. Balay mi, sir. Okay, miss mo last stop. Sir, kanaya sample. Bawal. Bilisan mo yung Zeros. Hey guys, tayo nga sa. Sabay nga sa akin eh. Ito mga kamukha. Hi guys, nandito tayo sa Sampabiyag. Sa pabiyakan, Bimalog. Inmalog ano? Ah, Inmalog pala. Inmalog, pala. Guys. Pala, mga guys. Duwan mo. Ano nangyari dito? Sir, uy, bawal. Okay. Alright. Magpaalam tayo. Dito tayo sa lahat na. Okay. So ayan guys, nandito. Alin, lapit mo ng konti kasi ang layo-layo. Huwag kang masyado malayo. Stop mo. Ha? Okay, malapit yung mga tsura namin. Ano muna kung medyo may tsura kami dito. Meron, sir. Ayan. Huwag. Masalo, pag andyan ako, di pas pogi pa. I-play mo na. Oh, naka-play na, sir. Kanina pa. Okay guys. Salamat po sa inyong pag-invite po sa akin dito sa Inmalog Sur. Kasi po may kasalan po dito at ako po ay naimbitahan bilang isang ninong. At syempre po nakilala ko si
Generous at saka si Daniel. Padilla. At itong bata itong kulit-kulit. Okay, any final words, Generous, bago tayo magpaalam sa ating mga subscribers? Lapit na konti. Hindi mayroon. Kahit ano. Oh, kumustahin mo yung mga kuan mo, mahal mo sa buhay. Hi nga pala sa mga lola at lola ko dyan. Saan? Miss you sa taga-Bayang Bangko, tsaka Ilocos Norte. Shoutout po sa inyo. Ang iyak. So, Generous ha, maraming salamat sa iyo sa pagsama mo sa akin. Siyempre, Daniel, mayroon ka pang sasabihin. Hindi lumawala mong aso. Okay, Daniel. Sana magpatuloy kayo sa panonood ng video ni Sir. Uy, nagpupromote to. Alam niyo yung YouTube channel ko? Magtanong kayo sa mga ito ha. Kaya guys, maraming salamat. At siyempre po, huwag niyo mong kalimutan i-like, share at i-subscribe, Generous. Okay, i-subscribe mo ka. Okay, ito yung ating bagong vlog dito po sa Malugsor. Siyempre po sa Pabian. Okay, lamit ko po si Mayor, ang bait-bait po niya. May nambabat po sa akin. Okay, may gusto sabihin? Okay, babay na tayo. Bye-bye! I love you! I love you.